Hi mga kundiman, nagre-ready tayo ngayon para i-meet natin ang ating partner. Dahil today, magse-celebrate tayo ng 1,000 mahigit na subscriber. At gusto kong pasalamatan lahat ng nag-subscribe at sana parati pa rin tayong manood. At pwede tayong mag-request kung anong gusto nating kantang mga kundiman at pag-aaralan namin para maihandog sa inyo. Ituloy lang natin ang ating pagsasaya at see you sa mga next vlog namin. Tumawag na yung ating kapartner at on the way na rin sila. Excited na rin akong paalis ngayon. At since mahilig ako sa mga Japanese food, namili akong Japanese food dito. Meron tayo ditong meron tayong dashi, meron tayong mirin, meron tayong katsubushi, meron tayong furikake, meron tayong meron tayong garusoba, tsaka meron tayong tatsumi. Okay? Nakaka-excite. Sama kayo sa celebration mamaya. Wala tayo. Nasabay tayo sa mga naglilink sa kondo. Hindi ko na kaya ko naman. Okay, nandito na ako sa meeting place natin. Hinihintay lang natin ang mga kakundiman team. Parating na rin sila. Nandito na yung mga team natin. Kenny! Dito tayo. Dali! Pakalaloy na yung kambalyo. Ayan! Yan! Okay. Mga kakundiman, nandito na kami sa sasakyan. Nandito na yung ating partner. Siya nakaupo dyan sa harapan. Say hello. Hello, mga kaibigan! Hello po! Pakilala po yung kakambalyo. Kasama ko yung kakambal ko, yung kapatid ko. Kompleto ang pamilya dito. Something yata ito. Ito yung kaya din siya. Ay, Elia po magsilbi eh. Alam mo, magbante aso. May nga aso. Maraming salamat po sa inyong mga nag-subscribe sa amin. Dahil dito, nandito kami sa Shinju Japanese cuisine for celebration. Hali kayo, sama na. Let's get started! Hi. Thank you.
Pro. Si Busy. Okay. Congrats. Nanalo ka daw ah. Sige, tiloklokan yun eh. Ayan po mga kaibigan, may diskusyon bago mag-umpisa na kumain. Pero kakundi man, nandito na tayo sa venue ngayon. It's a big celebration. Maraming salamat ulit dun sa mga nag-like, nag-subscribe, nag-share at naabot namin ito. So kasama namin dito buong pamilya. So as you see, meron na dito kami sa may Teppanyaki. Okay. Yung mga iba nasa Japanese kami ngayon, restaurant. Okay na kayo? So just wait na, naghihintay lang kami ng chef para ihain na yung mga foods na in-order namin. So relax lang, enjoy lang. Let's go! Apoy ba yan, Jeff? Yan! Hintay ko yung apoy. Sabi mo siya, pagka-apoy lang. Importante yan eh, no? Ako din man 1,000 followers, subscribers, 22 X. Enjoy your meal. Thank you, Chef! Thank you, Chef! Welcome po. Okay, nagre ba dyan? Ano daw? Ano daw? Hindi pa nga. Yan eh.